Itong kuraldal ay isang tradisyon ng isang, relihiyosong sayaw 'no, para bang yung mabigat na pagyapak ng paa 'no, yung step niya kasi 'no. Ito isang matandang kaugalian dito sa Sasmuan at pinapaniwalaan namin, hindi naman 'to lalayo. Baka mas matanda pa dun sa nakagisnang mas kilalang sayaw sa kabilang lalawigan. Kung kaya't, gusto naming isipin na hindi lamang marahil mga 200 taon na ang tanda o 300 taon ang tanda ng sayaw na ito. At ito ay isang sayaw ng pagpapasalamat, sayaw ng kahilingan at, ito'y napakasayang sayaw dito sa bayan ng Sasmuan. Sa isang tala ng kasaysayan, 1600 pa sinasabi na dahil ang Sasmuan ay isa sa mga pinakamatatandang bayan na ipinundar at isa sa mga pinakamatandang parokya, eh matanda na ang kanilang debosyon sa kanilang patron na si Santa Lucia. At, sinasabi na maaaring kung mayroon pang mas malalim na pag-aaral, posibleng inabutan na 'to ng mga Kastila kaya lang hindi siya Christian tradition. Sumasayaw na sila kamukha ng tradisyon ng mga ibang bayan malapit sa ilog. Kaya nga lang nung mapakilala ng Kristyanismo ay pumasok na ang elemento ng debosyon kay Santa Lucia. Ang tradisyong ito ay hindi lamang matanda, ito ay pamanang tradisyon ng bayan na ito at kailangan itong sinupin, malaman ng mga darating na henerasyon at nang maisaalin pa sa mga darating na salinlahi. Ito ay pagpapakilala hindi lamang ng pananampalataya natin sa Diyos pamamagitan ng intercession ni Santa Lucia o pamamagitan ni Santa Lucia, kung hindi ito rin ay pinanggagalingan ng ating pagkakakilanlan o identity, lalong-lalo na sa mga taga-Sasmuan. Itong Sasmuan, ang lumang pangalan nito ay Sasmuan galing sa Kapampangan na Sasmo o tagpuan. Ayon sa mga tala, ito'y tagpuan ng mga unang mga sundalo, no? At dahil ito'y malapit sa baybay ng ilog at ito'y very accessible nung unang panahon, talagang ito'y tabnuan o sa Kapampangan, ang ibig sabihin sa English ay meeting place. Parang sa Filipino, tagpuan. Ito'y tagpuan ng mga tao. O naging Sasmuan, tapos sinulat ng mga Kastila, Sexmuan, tapos noong 1995, ibinalik ng Sangguniang Bayan sa lumang pangalan, Sasmuan. Alam mo, itong Sasmuan, ang pinakamahabang festival sa Pampanga. Magsisimula ito ng December 13, kapistahan ni Santa Lucia. Tapos susunod na naman yung malaki, yung Kuraldal at Longhari sa Three Kings, sa traditional na Three Kings na January 6. At tinatapos nila to dito sa tinatawag na Kuraldal Kapupusan ng January 10.